kindly record. Ayan. So, we're here. Pwede bang palakpakan natin ang ating mga coaches? This is a powerhouse podcast. Grabe, so palakpakan po natin ang ating mga coaches for tonight. And we are already 113 in the house and we are now live in my Facebook. And you can do sharing sa lahat po ng inyo pong mga team. At pwede po kayong magpahabol, invite. So, ngayon po, naumpisahan po tayo na ng spelling ng instead ng Ronel ay naging Jonel. Yan po ay pagpapatunay na tayo lamang po ay may mga limitations, tao lamang po tayo. Ngayon mga coaches, pag tayo po ay nagkaroon ng mga mistakes, hindi naman masama yun, ano? Kasi we are limited. We are limited. Tao lamang po tayo and we are prone to that. So ngayon, yung topic na we are going to discuss is very, very timely. Napapanahon po kasi the topic we prepared is why now is the best time to focus on your live good business. Talagang focus. Kasi sabi nga po, na lagi niyong naririnig po sa akin, yung law of focus na yan is really very, very important because the law of focus says that anything you focus on is really what we get good at. Diyan po tayo talaga magiging magaling. So since ngayon ay nakaisang taon na po si Live Good, okay po? In the Philippines, nag 1 year na po din tayo ng January 18. And most likely, some of you are getting close to 1 year. At alam ko po, lahat po tayo ay super duper excited sa mga nangyayari po sa Live Good. Tama. So, pero hindi po lahat maganda. Meron din pong pangit. Meron din pong hindi maganda. Ngayon, doon po natin i-align ang lahat kasi ang gagawin lamang po namin, we would like to ask everyone in the house to please level up your level of awareness. Taasan po natin yung ating pong awareness, itaas po yung ating level ng pag-iisip at unawa na natingnan po natin ng mabuti bakit kaya merong mga nanghihinaan ng loob? Bakit kaya may iba kinakapos po ng paniniwala? Okay? Pero bakit naman po meron pong mga tao na nagiging successful dito po sa Live Good? As I posted a while ago, 'di ba? Meron pong mga causes, no? Mga coaches, just to give you an idea, there are many people who really failed, no? Hindi nila naaabot yung tagumpay na gusto nilang maabot here in Live Good because of proper lack of knowledge, because of poor mindset, because of weak belief system. Yun po yung mga nagti-trigger eh. Andito na po tayo, pinag-uusapan na nating hulog ng langit, pero bakit sa iba, parang hindi yata hulog ng langit. Okay po? Lack of skill sets, okay? Attitude problem, Pagkatapos no na ng commitment and dedication, no actions and wrong focus. Ngayon kung may mga madadagdag po tayo dito, pag-usapan po natin yan kasi yung mga binanggit ko po ay very critical po yun pag hindi po natin yan inayos. And for True. tonight, okay, so mga coaches, are you all in? Okay na po ba tayo? Kagaya po Yes. sa ating pong normal routine, I would like to ask everybody, all the coaches, ng kanila pong mga opening statement. Ayan po. So tatawagin ko po ang lahat ng ating pong mga coaches at talaga naman, ito po ang ating mga Speakers Bureau dito po sa LGSEI at my question is to all of you, ano po yung unang pabati nyo, bakit kailangan nilang makinig ngayon dito sa ating pong podcast? To start with you, since ladies first, dalawa lang kami ni Coach Dance dito, I would start with you, Coach Dance. My question is, bakit kailangan nilang makinig sa podcast na to, or what is that particular thing na sa tingin mo ay makukuha nila na learning out of this podcast? Alright, yan. So, good evening po ulit sa ating lahat and of course sa ating mga co-host for today's podcast. Lagi namin na, siguro pansinin nyo, this is very timely. Napansin kasi natin, di ba, na madali ang live good. Alam naman natin, hindi na natin gawing komplikado. Pero dahil sa madali, ang daming distractions. Alright? Bukod, ano-ano yung mga distractions na yan? Online tayo. Di ba pag mag-scroll ka lang sa FB mo, magpunta ka sa TikTok, sa Reels, hindi mo napansin nakaubos ka na ng mga 10 to 20 minutes. So, siguro yun yung pag-uusapan natin kung paano tayong mag-concentrate, mag-focus talaga
ng pag-live good natin through online. Kasi lagi natin sinasabi online yung business natin. Pero sometimes, ang nagiging problema din nasa online din yung mga distractions natin. Okay? And of course, maraming companies na ang dumadating ngayon na online din. Okay? Pag hindi tayo magfo-focus at dito lang talaga yung puso natin sa live good, madidistract ka talaga. Madidistract ka lang ng konti, dire-diretso yan. Okay, so ang sa akin lang, panghawakan natin nasa lingkod na tayo I-value natin na nandito na tayo. Ingatan natin hindi lang yung business mo kundi yung business ng buong team natin. Kasi sayang naumpisahan na natin. Huwag natin hayaan bumaba yung pag-aalab natin bakit tayo nandito. 'Di ba? Yung first love kung sana lagi natin iisipin kung bakit tayo dito na first love sa Live Good. Yun lang din yung panghawakan natin kasi hindi nagbabago Yun at yun lang, ni-improve pa. Yes. Napapaganda pa lalo. 'Di ba? Wala naman na tayong dapat ikatakot when it comes to legalities, when it comes sa quality ng product natin, sa system natin na napakaganda. Andito na lahat. Kompletos recados nga Sarili na lang natin yung dapat kompletohin natin para maging successful tayo dito. Okay? Okay. Grabe, palakpakan natin, introduction pa lang po yun. So, ang sinabi po sa atin dito ni Coach Dens, no, dahil sa sobrang dali po ni Live Good na naka-online, the online itself, no, is giving us so much of distraction. Kaya po, sa ngayon na nandito po tayo sa live, no, sa Zoom, wag po muna kayo mag-scroll dyan sa mga chat sa inyo. Mamaya nyo na po sila sagutin. So, thank you, Coach Dens, no? Okay, what an insight. So, again, I gonna call in Coach Ronel. Ano ang alam mo na magiging major learning, or what does our affiliate member expect us for tonight in your end? Ano yung ini-expect nila? Coach, naka-unmute please. Ayan. Yan, doon po sa mga leaders ko nandito po, napakaganda po ng topic natin ngayon. At ako para sa akin po, sa sarili ko po mismo, gusto ko po matuto, no? Kasi napakasarap po yung ikaw mismo, kahit sabihin meron kang alam, kapag meron tayong mga ganitong training na aatinan o makikinig tayo, mag-aaral po tayo, dapat palagi po tayong empty cup. Ibig sabihin po, namnamin natin yung ating mapapakinggan sa mga coaches natin dito. Alam ko po na yung mga coaches natin dito, sobrang laki na ng karanasan nila sa pag-network. Sobrang laki na ng karanasan nila para ma-develop yung sarili nila, paano sila naging successful sa ganitong industriya. So kailangan po nating namnamin yun, kailangan po nating i-internalize po yun, at kailangan nating mag-sink in po sa ating sarili yun. Kasi kapag nagawa po natin yun, doon natin masasabi na kaya ko palang gawin ang good kahit nag-iisa ako. Sabi nga, ito po isang uri ng training. Isang uri ng training na meron pong malaking meaning sa ating buhay. Ang sabi ko nga po, yung salitang train, ang ibig sabihin niyan is the right attitude I need. So meaning, kaya ka nandito ngayon para mag-aral, para matutunan mo ano ba ang tamang pag-uugali ng isang leader. So yun po, maraming salamat. Wow, thank you, Coach Ronel. Grabe, patikim pa lang yun, no? The right attitude, I need. the right attitude I need. The right attitude I need. Grabe, train yun, ano? The right attitude I need. So, mga coaches, I hope that the first thing that you gonna do is really empty your cup. Kasi kagaya nga po, pag puno po yung cup, alam nyo, kahit maglagay po kami ng mga informations ngayon, ang dami-dami po natin mga wisdom that we are going to learn for tonight, mag-aapaw lamang po yon kung hindi po tayo mag-empty cup. So, thank you so much, Coach Ronel, for that. So, next is, I gonna call in Coach Demi Cebuan. Okay. So, isa po sa ating pong mga platinum. And by the way, these coaches are gold, platinum on their diamond rank. So palakpakan po natin ating mga coaches. Coach Demi, come in. Ayan, hello po. Good evening everyone. Good morning para sa ating lahat. Ano ang tanong, Coach Demi? Same lang ha. What do they expect for tonight's podcast? Ano sa tingin mo ang kailangan nilang ma-expect? Okay. Ang dami. Bakit? Kasi iba-ibang klaseng mga speaker yun nandito. Hindi ka lang makikinig sa isang speaker, kundi makikinig ka sa iba't ibang motibasyon na magagamit natin para gawin natin yung negosyo natin ng tuloy-tuloy. And itong podcast na to, sa tingin ko lahat ng mga negative na nasa utak or nasa isipan ng marami or iilan sa mga affiliate member ngayon
at mga katanungan na hindi nila masagot-sagot, tingin ko ngayong gabi masasagot natin yan eh. Kaya I'm very excited na after netong mga ng Zoom podcast natin, lahat ng mga may pag-alinlangan tungkol sa ating kumpanya at sa sistema ni Livegood, tingin ko 100% wala na kayong pagdududa after neto. So yun ang sa Okay. tingin ko na matutunan natin lahat. Okay, so thank you, Coach Demi. So there are so many learnings that we are going to get from all the different speakers that we have for tonight. So meaning to say, you have to get ready with your ball pen, your notebooks, you jot down sa yung mga wisdom na yon, at wag lang po natin hayaan na pumapasok sa isang tenga at lalabas po sa kabilang tenga. Nandito po tayo to really train, ano po? So mag-aral po tayo, galingan po natin kasi si Livegood po ay talagang prepare para galingan po natin kasi sobrang galing na po ni Livegood. Now, I gonna call in Coach Chris Castillo. Okay, so ano yung ini-expect ng ating mga affiliate for tonight? At bakit kailangan nila talaga mag-sit down and listen? By the way, we are already 144 in the house. Mhm. Okay, so good evening po and good more earnings sa lahat po ng makikinig po ng ating podcast, no. I think ang pag-uusapan po ngayon ay talagang makakatulong po sa mga members na alam niyo 'yon, magbago ang kanilang pananaw tungkol sa ating negosyo, no. And ano ba yung power ng pag-uusapan natin, yung tinatawag na power of focus, no. Hindi naman po natin sinasabi talaga na talagang totally, no. Mamaya i-discuss po natin na. And I think sa mga coaches, marami naman po tayong iba pa rin mga side hustles, but of course, we prioritize Livegood, okay? So, ano lang po, pakinggan lang po natin dahil ito pong Livegood ay isa sa napakagandang opportunity sa ngayon, no? Yun lang po. So, pakinggan lang natin and stay tuned po sa ating mga viewers. Ayan. So, ayan po, sabi ni Coach Chris, no? So, we got to really stay on at tuturuan po tayo kung paano po tayo magfo-focus. Although, hindi naman po sinabi na ito na lang 100% gagawin natin. So, what is really the meaning of focus? Kasi yung iba, some of them are misled, no? Na sabi naman ni Sir Ben Glinsky, you can do some side hustle. Okay po? Yes. Kaya, parang pwede lang, okay lang na meron pang ibang sideline. So, paano natin yan ibabat in? Kaya hold on tayo at pakinggan po natin ang mabuti. Ano yung mga, I think this tonight's podcast is very exciting kasi we will be tackling some ethical ways to do the business. Okay, what are the professional way in handling the business? At paano ba talaga tayo magfo-focus in building our Livegood business? So another one is Coach Alex Parcon. Coach Alex, ano yung ini-expect ng ating pong mga affiliate for tonight's podcast? Yes. You know, guys, this 2024, you should do 200% of your Livegood business because I will share to you that top five points wherein you should do your Livegood business. Meron tayong 5 punto na hinanda para sa inyo at pag ito inyong marinig, talagang mawawala lahat ng mga masasamang iniisip nyo about Livegood and talagang sisilaban ng puwet nyo pag marinig nyo ito mamaya. So kaya stay tuned and patuloy lang po tayo sa pakikinig. Excited ako dyan. Grabe naman yun. Thank you, Coach Alex, sa top 5 na yan. So mga coaches, grabe nakakakilig, no? Parang gusto na nating higupin ang mga nasa isip ng ating mga coaches for tonight. Last but not the least, Coach Jericho Erinco. Ano ang masasabi mo na wisdom na malilearn ng ating po mga affiliates for tonight? Unmute po. Good evening, everyone. Sa lahat ng mga bagong pasok po sa ating Zoom this evening, live good evening, live good morning. Yan. So actually, marami nang sinabi po yung mga naunang mga co-host ko tonight. But the main reason why you need to listen and what would you expect that you're gonna hear tonight is the information that you need for you to be able to build your organizations and to take off na talaga. Magtuloy-tuloy po yung pag-build ng organization. So kung bakit kailangan mong tutukan para abangan ano ba ang mga pwedeng ibigay ng mga nuggets ng lahat ng mga speakers in the house. So yun po ang i-expect natin because we're gonna hear some nuggets coming from this different
leaders tonight. So thank you so much. Back to you, Mentor V. Okay, so thank you Coach Jericho. Ayan po, so ihanda-handa talaga natin ang ating mga sarili sa maraming mga kaalaman. Okay po. So ngayon, thank you sa mga coaches. No, I know that all our affiliates right now are very very excited to learn from all of you. At the reason behind bakit po tayo nag-podcast ngayon, kasi as we can see, no, gagaya ng sinabi po ni Coach Dens kanina, since majority po of our business, sabihin na natin na 60, 70, 80% of our business is really online, doon din po natin nakukuha ang napakadami pong mga distraction. Okay po. So now, I want to ask this first question at tatawagin ko na lang po kayong lahat. My first question is, no? Sa business natin sa Live Good, is it still necessary for us to look for another side hustle? Kailangan pa ba natin ng another side hustle maliban sa Live Good? I'm not saying you quit your job. If you are now in Live Good, do you still need to have some side hustle? Who is the one who is willing to answer? Kailangan pa ba ng sideline? Kailangan pa ba ng side hustle? Kailangan pa ba maghanap ng mga other opportunities out there na nandito na po tayo sa Live Good? For my own opinion, okay, ako na lang Yes, muna. Coach. Yes, Coach Jericho. Yeah, for my own opinion, if we're going to look the lucrative pay plan of Live Good, wala nang ibang makakabigay sa atin ng mabilisang makuha ang pangarap natin. Bakit ko nasabi? Because in my 1 year in Live Good, kaka 1 year ko lang noong February 16, sa nakakita na nagpapagawa ka ng bahay in 1 year na ginagawa mo ng seryoso ang Live Good. So why do you need to look for other side hustle? Guguluhin mo lang yung utak. No? So focus is number one. Focus is number one. Pwedeng sabihin natin na depende on how are we gonna manage our time. But of course, para kayang babae or any relasyon na kinumit mo na namamangka ka sa dalawang ilog, no? So tama yung sinabi ni Mentor V na not necessarily mean na sinasabi na mag-resign ka kung may current job ka, but depende sa sitwasyon, no? Ang pinupoint ko kasi sa akin personally, I don't need to look for other side hustle kasi it will just cost kalituhan, no? And baka malay mo, kaka-open mo sa pagiging sobrang open-minded mo na rin naman, wala na defocus ka na hanggang sa wala tuloy. Puro lang umpisa, walang katapusan. No? Again, hindi ako lumalayo ng sample, sa sarili ko lang kasi ako nakatingin, na nung sineryoso ko po sa Live Good mula nung February 16 na I have doubt at the back of my mind when I started signing up. Siguro karamihan naman may ganun no? So, pero nung inaral ko talaga, if you do your own research kasi, at lalo na kung gumagamit ka na ng product ni Live Good, yung 100% na belief mo talaga with the product, with the system and everything, wala ka nang hahanapin pa. And that's totally because of that belief system, because of the focus, it gave me a great result. At yan na nga po, nagpapagawa tayo ng first project natin. It's yung bahay para sa pamilya ko. Ongoing na po siya. So, wow. Thank you. Thank you, Coach Jericho. So I hope guys na from our platinum leader, upcoming diamond, he says that no need na humanap pa ng mga ibang side hustle. Kasi sa totoo lang, kulang pa nga yung oras para sa Live Good. Kung talagang focus po talaga natin. So aside from Coach Jericho, is there somebody else na gustong sumagot doon sa aking katanungan? You just simply raise your hands, coaches. Kayo na po ang voluntary na magsagot. Pero Pwede po bang ako na lang? Okay, sige. Okay, Coach Chris. Okay. Actually po ako, no, medyo iba tayo ng pananaw doon kay Coach Jericho. But sa akin po, no, ako kasi bago ako nag-Live Good, meron talaga akong another side hustle. Pero hindi siya networking, okay? Nagbibenta kasi ako ng cryptocurrency through Binance, no, buy and sell. Para akong yung dollar exchange, no. So may mga client ako from Taiwan, from China, no, ng mga Chinese na bumibili sa akin ng Bitcoin kasi sila hindi
hindi sila allowed. But that is not building people. Actually, dito naman po kay Live Good, pwede naman po kayo talagang mag-side hustles. Okay? Kaya lang, wag parehong networking company or wag parehong building people. Kasi yung sa akin, iba yun eh. Ako naman, kumaga 20% of my time, I'm doing that, no? Pero 80% of my time is nandito ako kay Live Good, no? Kumbaga talagang ginagawa po natin ng seryoso itong ating business, no? So I guide my team, no? Kumbaga pwede naman talagang mag-side hustle. Kaya lang dapat hindi parehong industriya, no? Kasi kumbaga sabi ko nga kanina dun sa GC ko, hindi po pwede na mag-drive ka ng dalawang sasakyan na ikaw lang yung driver na mag-drive ka sa isang kalsada, no? Kasi merong pong mababangga at mababangga diyan. Okay? Meron talagang masisira at masisirang sasakyan. So, kung isa ka lang driver tapos dalawa yung sasakyan mo, hindi pwede 'yon. So, ano lang po 'yon. Kumbaga, pwede naman. Kaya lang hindi natin pinipigilan yung mga tao na mag-side hustle, pero tayo po ay may karapatan din naman na magsalita, no? Dahil kung ano man po yung na-experience natin, kasi I've been into that, kung ano man yung po yung mga sinasabi natin ng mga past, no? Yan nga yung nagkaroon ako ng depression pero na-overcome ko na ngayon, and pinapayuhan natin sila, pero wala tayong karapatang pigilan sila, no? Kasi pera nila yun eh, desisyon nila yun, kanya-kanya tayo ng desisyon, tayo lang po ay nagpapaalala, tayo ay kumbaga mahal natin sila bilang anak eh, kumbaga syempre naging downline natin sila, anak natin sila, pero kung parang anak din yan eh, kung paalalahanan mo at matigas ang ulo at gusto pa rin nilang gawin yun, eh di pabayaan mo kasi sooner or later matututunan din nila kung ano yung pagkakamali nila. Yun lang, Coach. Back to you. Okay. So thank you Coach Chris, ano. So doon sa sinabi ni Coach Chris, okay lang yung side hustle. Pero for my own opinion, add-on ko lang po. Ang network marketing kasi is holistic approach ito. This is not all about making money. This is a business. This is a character formation masked as a business. So kumbaga, minumold tayo as a human being, as a person, as a leader, and above all, is really to become a great leader. And for us to become a great leader, it upholds integrity. And we have to teach people on how the law of focus works. At yun po yung napakahalaga. Kasi tama po yung sinasabi ni Coach Chris na ang hirap na magdadrive ka ng dalawang sasakyan, ibababangga ka talaga. Ngayon sinasabi mo, this is the best platform, this is the best product, this is the best pay plan. Alin ang best sa dalawa? 'Di ba? So for me, pwede lang may side hustle, pero there is no conflict doon sa ginagawa mo. And I think that's also my opinion. Halimbawa ako, I am practicing my accountancy. No questions about it because I'm not building a network. Pero Yes. yun po, pag tayo po ay mag-build na ng network A, network B, there is already a confusion. Yes. There is already a sort of confusion, and then hindi natin maiiwasan na may tao tayo maagrabyado. At para sa akin, eto tama po yan, may kanya-kanya po tayo pag-iisip, nag-i-express lang po tayo dito ng ating mga insights. And for me, isa lang po ang dapat nating batayan eh. Yung ginagawa po ba natin, is this something that would harm someone? Ito ba po ay good or bad in the eyes of God or in the eyes of men? Kasi kung sa tingin mo maganda lang para sa atin at meron naman tayong tao matatapakan, I think it's not ethical to do it. So thank you, no? So yun po yung about focus. Anything you add on, Coach Des? Need pa ba ng side hustle aside sa Live Good? Yeah. Sa akin naman, Coach, at the moment, no, I'm talking about myself. Okay? Para sa akin, ako hindi na kailangan. Kasi sa totoo lang talaga, yung sa oras ko, kulang na para i-manage or i-handle or i-assist yung team. Kasi pag mayroon ka pang side hustle, pareho din naman kay Coach Chris. Kung magsa-side hustle ka ng kapareho ng network, para ka talagang nag-boyfriend or nag-asawa ka tapos meron ka pang isang asawa. Kasi pinakasalan ko ang Live Good eh. Kumbaga, alam ko na nandito na ako. Para saan pa na nagpo-focus ka dito, pinag-aralan mo, wala ka ng ibang alam gawin kundi paggising mo sa umaga, Live Good, matutulog ka na lang, Live Good ka pa rin. Yeah. Tapos mag-iiba kang network, para ka lang namang nanloloko nun. Or at stake dito kasi yung credibility natin, bukod pa doon sa parang hilo-hilo ka nun eh.
sa dami ng tao na hinahawakan natin kasi hindi naman lahat magagaling na. Hindi naman lahat kaya nang gawin. Hindi naman lahat kayang i-manage yung team nila. So tayo as a leader, ako for me, hindi ko nakakayanin. Minsan nga yung to-do list ko minsan hindi ko nagagawa lahat eh. Okay, so kailangan talagang i-focus. Sabi nga, wala naman talaga magiging successful kung hindi ka mag-focus. Although, lagi nating naririnig na we can diversify. Okay, the true essence of diversification is depende rin yan sa kung anong industry ka. Kung Yes. nasa MLM industry ka, magda-diversify ka din ng another MLM. Ibang usapan yun. Yes. Unless na lang kumikita ka na ng malaki and then you diversify to some other business na hindi MLM, so okay lang yun. Walang kaso yun. Kasi ganun talaga eh. The best pa rin talaga na magkakaroon ka ng maraming pera is through network. Tinuturo din naman yan ni Donald Trump, ni Yes. Robert Kiyosaki. Diba? Yes. Kung gusto mo magkaroon agad ng pera, mag-network ka. And then kung gusto mo mag-venture to another business, mag-network ka muna kasi sa network ka makakakuha ng mas malaking pera, ng mas mabilis kaysa sa traditional or sa Yeah. employment. Okay, so focus muna tayo dito. Sabi nga, 2 to 3 to 5 years natin tong gawin. I'm sure, passive income. Siguro ako, pag may passive income ako ng mga 5 million monthly, hindi ko naiisipan pa magkaroon ako ng ibang income. Kasi or ng ibang negosyo. Bakit ba 'di ba pag sa sarili kang negosyo masakit kaya sa ulo? Ang dami mong dapat ayusin, ang dami mong dapat i-handle. Whereas naka-live good ka, nagpa 5 million pesos ka monthly, masama pa ba 'yun? 'Di ba? Yes. Not to become so greedy, pero sa 5 million monthly mo, meron ka na eh. May retirement ka na. Sabi nga, pati pangarap ng kapitbahay mo, pwede mo nang maibigay. Depende kasi yan sa kung ano yung gusto natin. Ano ba yung ceiling? Ano ba yung gusto mo masabi na pwede ka nang mag-retire na kahit hindi ka na magtrabaho. Sabihin na lang natin siguro mga 100 million sa bangko. Pwede na. 'Di ba? Pwede namang mangyari sa libro yun eh. Laging sinasabi yun doon sa computations ng mga compensation plan natin. So, hindi nga ito mabilis kasi hindi naman to quick rate scheme ang Live Good. Pero sigurado. So, ano natin, yakapin natin kung ano yung binibigay ng Live Good. Mahalin natin kasi ito yung magbabago ng buhay natin. Ito yung tutupad sa pangarap natin. So, for me, hindi na kailangan ng ibang side hustle. Yeah. Yun So po. thank you Coach Dens no na doon sa emphasis mo talaga na hindi na kailangan ng side hustle in a sense na you will just be confusing people kung ano talaga, tama? Tapos yung Yes. yung word, yung honor, yung salita mo, mawawalan ka ng honor. Alam mo yun, walang integrity yung sinasabi mo. Kasi kumbaga, anong sasabihin mo, maganda ito, maganda dito. Tama? So just Mm-mm. focus on really working on your live good business. And for me, mga coaches, no, ang nakikita ko kasi dito, this is not all about making money. Once pumasok kasi tayo dito sa network marketing industry, one of the goal na meron ang isang upline is to help this person achieve her goal. Ngayon, paano mo sasabihin kung yung sarili mo lang iniisip mo kasi dagdag kita sa'yo, pero itong taong to magsasuffer? You know what I'm saying? So, ibig sabihin nagne-network tayo, hindi lang dahil sa pera. We are here to add on value to people's lives. At kailangan talaga natin yung mga bagay na attributes, no? Mga principle na kinakailangan natin na i-possess for us to become an effective network marketer. Okay? So, meron pa po bang gustong sumagot doon sa aking mga katanungan, Coach Alex, Coach Ronel, and Coach Demi? Yes. Yes, Ako po. Sino? Ako na? Okay lang? Okay, Coach Demi. Okay. So may Okay. other side hustle to si Coach Demi eh. Yes. Pero paano niya nagagawa? Okay, Coach Demi? Amin. Bago ako magbigay ako ng quick lang, share lang ako para baka sakaling may mapulot yung iba. Ako, bago ako mag-live good, meron akong negosyo talaga. And I have 4 employees na pinapasahod ko every day, every week, or every month. So, depende sa kanila kung kailan nila gusto kunin yung sahod nila. So, sa tanong na kung kailangan mo ba ng side hustle, sa side hustle, habang nagli-live good ka, depende ho yan sa gastos mo every month. Ngayon, kung kumikita ka lang ng 20K
20K sa Live Good ngayon, tapos ang gastos mo, 200,000 every month, I think you need to focus kay Live Good kung kaya mo, nakitain next month na yung 200,000. Kung tingin mo, kikitain mo na siya agad pag pinokos mo sa loob ng 1 month, then stop mo yung side hustle mo. Pero kung tingin mo na pwede naman sila pagsabayin habang binibuild up mo yung network mo kay Live Good, isabay mo muna. Okay? Kaya nga yung mga nag-join dito, di ba, may mga work na karamihan. So bakit kayo nag-join kay Live Good? Kasi tinuring nyo si Live Good na side hustle. Pero dahil natitrain kayo, natututo kayo, nakakapag-build kayo ng network, lumalaki yung network nyo, nadadagdagan yung income nyo, dumadating sa time na mas malaki na yung income nyo kay Live Good sa income nyo sa trabaho nyo. Tama? So pag time na yon dumating na mas malaki na income nyo kay Live Good, diyan kayo pwedeng tanongin at diyan kayo pwedeng mag-decide kung ipo-full time nyo si Live Good. Ganun lang yon. Sa part ko kasi, I have employees din and hindi ko po pwedeng, alam mo yon, kung focus-focus lang kasi sa isa, hindi ko po pwedeng i-give up ang business ko tapos papasahurin ko pa rin yung tatlo. Hindi po pwede. And ang dami-dami ko rin pinapakain. Breadwinner ho kasi ako and I'm preparing din kasi mag-high school na yung mga pamangkin ko. Nag-iipon din ako. So may mga ganon na time. So ang sagot ko dyan, depende ho yan sa sitwasyon nyo. Okay? Yes. So hindi ibig sabihin hindi may trabaho ka pa lang, hindi ibig sabihin na hindi mo pwedeng kitain yung kinikita ng mga leaders. Time will come. Bakit? Yung mga diamond natin na kumikita ng malaki ngayon, yung mga platinum na kumikita ng malaki ngayon, tingin niyo po ba yan ay isang pitikan lang na nakuha nila? Hindi. May mga experience po yan. Years of experience. At kung ikaw first time mo sa ganitong larangan, galingan mo, namnamin mo po yun, namnamin mo yung bawat training, bawat tinuturo sa inyo kasi kung ano yung ginagawa mo ngayon, napagdaanan na po nila yan. Yes. Okay? So ito True. po ay proseso. Ito po ay Correct. proseso na hindi lang pagbibuild ng network po ang ginagawa ninyo. Building yourself. Ito yung Yes. ginagalingan mo at natututo ka kasi binubuo mo yung sarili mo in the near future. Sabi nga ni Coach P, hindi naman pera-pera to eh. Sarili mo to, ikaw to. Usapan dito, sarili mo. Paano ka magbi-build up as an entrepreneur, as a... So, sa akin kasi binibuild up ka dito para maging mas mabuting tao eh. Kasi pagka ikaw nag-income ng malaki, tutulong ka sa iba. Pero kung hindi ka mabuting tao, kumita ka man ng pera, saan mapupunta pera mo? Di ba? So, ganun lang po yun. Iba-iba tayo ng paniniwala. Depende po sa sitwasyon natin. Pero isa lang sigurado ako. Sa lahat na nag-focus 100% kay Live Good, hindi naman sa una sila kumita ng malaki. Yes, nagutom yung mga yan. Napagod yung mga yan. Mga yan. Umiyak yung mga yan. Nagtiis ho yung mga yan. Pero, ngayon, ayan, tingnan nyo ang resulta. Di ba? So, depende po yan. Kung kaya nyo magsakripisyo, go! Mas malaki po ang balik niyan. Opo. Pero ikaw ang makapagsasabi niyan sa sarili mo. Kung kaya mo na ba? Handa ka na ba? Ngayon, kung hindi ka pa handa, okay lang. Namnamin mo lang yung proseso. Because time will come. Masasabi mo sa sarili mo na yan, iwanan ko to lahat. Mag-live good na lang ako. Ganun yun. Okay? So, yan po ay opinion ko. Yes. And Ayan. So, para linawin lang, syempre, hindi puro networking, di ba? Kung magsa-side hustle ka, wag na mag-networking. Isa sa ginagawa ko, Coach B, para sa kaalaman ng iba, okay ka mag-side hustle, anong gawin mo? Post ka ng post ng video, tignan mo, kumikita ako ng hindi mo mababa ng $1 a day sa Facebook. O di ba? May conflict ba? Hindi. Kasi nga, nagpo-post ka ng video, kumikita ka sa Live Good, nagkaka-direct ka, tapos kumikita ka pa sa Facebook. Yan yung side hustle na gawin nyo. yes. Yun Okay. lang po. So ayan, so thank you so much Coach Demi. Actually, para sa kaalaman po, si Coach Demi isa to sa mga millennial na hinahangaan ko po from the very beginning. Ups and downs niyan, humahanga pa rin ako. Kasi alam mo yung teachability. At saka doon sa sinabi niya po na before siya pumasok sa Live Good, he is already into his old business at tuloy-tuloy niyang ginagawa. In-explain naman niya yon. I think there is no conflict on that. Kasi hindi naman yan network. 'Di ba? Parang wala ka din naman diyang kino-confuse, no? Dahil that is your traditional business. Ang sinasabi lang kasi natin dito na medyo magiging at stake ang ating pong integrity if we were gonna be making a side hustle, which is network again. Nakukuha ka pa uli ng tao, tapos naman, yun same people, and sometimes mag-o-over the bakod ka pa. Kukuha ka pa ng tao ng ibang may tao. Paano na lang kaya kung ikaw ang lumagay doon sa, halimbawa ako,
ako yung kukunan ng tao. 'Di ba? Ako yung mawawala ng team, no, na inalagaan mo for such a long time, tapos bigla na lang nanakawin. Nanakaw ba ang term doon? Parang ganoon na rin no. Pero although may laya naman po tayo, pero it's not ethical. Kasi sa business natin ito, for me one good thing that we will really become very successful is to do things in an ethical way. In an ethical way. Kaya dapat alamin din natin ano yung mga ethical na practices na kailangan nating i-observe for us to run our business here in Live Good. So bago lang po ako mag-proceed, magtawag ng isa, basahin lang po natin yung mga sinabi po dito ng ating pong mga affiliates. Not anymore, sabi ni Silvana Asanyas. As Coach then said, Live Good is completos ricados. You just have to learn the business. Live Good is our bright future. So thank you. Para naman kay Pukan Sagira, I can stay in Live Good. I can focus for this online business. I know I can get my goal through this opportunity as long as I will love my job. Ano ba yon? As long as I love my job against my dreams. Meron dito sinabi si Tita Doliente. So nawala ko na yata, hindi ko nakita. Basta, okay, so from time to time mga coaches, kung mayroon kayong Tita Doliente, ayun nakita ko na. Tita Doliente, for me, no need. Kasi napakalinaw na yung future ko dito sa Live Good. Focus na lang kay Live Good. Ayan. So thank you sa mga affiliates po natin na nagbibigay po ng mga insights dito po sa ating pong podcast. Maraming salamat. So coaches, anyone who want to answer, I want to hear from Coach Ronel and Coach Alex. You want to add on that? Do you still need some side hustle? Yes. While you are doing Live Good? Coach Ronel, yes. Ako ba, Coach? Ayan, ako po tatanungin niyo, Coach, kung kailangan ba ng side hustle. Okay naman kung hindi na sa network, no, para sa akin. Kasi, ang totoo niyan, kung ako tatanungin mo, galing na ako sa ganyan. Galing na ako sa ganyan. Minsan pa nakakita ko ng kunting problema, wala namang problema yung kumpanya, nagkaroon ako ng kunting problema sa upline ko, dumating ako sa attitude na hindi rin tama talaga, na yung palagi ka nakatingin sa negatibong bagay. Sabi ko nga, ang pinakamasakit sa salitang pain is yung ang ibig sabihin is palagi ang iniisip negative. Why? Maraming tao ngayon, walang ibang sasabihin sa iyo yung mga hindi kumita, hindi nagkaroon ng magandang resulta. Walang ibang sasabihin sa iyo maganda. Lahat yan ay pangit ang sasabihin basta gusto kanyang hilahin. Galing na ako sa ganyan. Para sa akin, kung nandito ka na rin lang kay Live Good, sabi nga ni Coach Dance, pakasalan mo na. Ibig sabihin, kung na-inlove ka na rin lang kay Live Good, dapat idiretso mo na. Pakasalan mo na. Kasi bakit? Kasi tandaan niyo po, maraming naging successful sa MLM company, sila yung mga taong nag-focus, sila yung mga taong nag-stick to one lang talaga. Yes. Di ba? Kung meron ka mong trabaho, iba, kung empleyado ka, nag-good ka, okay po yun kasi hindi naman siya conflict eh. Pero kapag ikaw ay naghanap pa ng ibang MLM o ibang networking pa, ay nako, ang mangyayari sa'yo dyan, hindi na networking ginagawa mo, not working na yan, hindi na networking. Kaya nga, mali yung attitude ng ibang leader na palibasa kasi magaling sila, palibasa kasi may grupo sila, ang gagawin po nila, kapag nakita sila ng ibang kumpanya, dadalhin na naman yung grupo niya, bibigtutin yung grupo niya, anong mangyayari? Ay ginawa mo nga yung sa ng MLM making lots of money. Pinirahan mo lang yung mga tao mo, di ba? So, para sa akin, ang tunay na meaning ng MLM, kung ikaw baguhan, is makinig lang muna. Ano yung makinig lang muna? Pakinggan mo yung mga taong nakikita mo maganda ang nagiging resulta kay Live Good. Paano sila nagsimula? Ano yung pinagdaanan nila? Ano yung naging preparation nila? Ano yung naging kondisyon ng utak nila? Bakit nila ito ginagawa? Sila ba yung mga taong nakita talaga nila yung mangyayari sa kanila? Na-imagine mo ba na yung nangyayari sa kanila ay dapat din mangyari sa iyo at pwedeng mangyari sa iyo? Kung na-imagine mo yun, isa lang ibig sabihin nun. Laki pa mo nang gawa kasi na-imagine mo na pwedeng mangyari sa iyo eh. So, para sa akin, walang masama mag-side hustle, wag lang kaparehas ng industriya o networking pa din yung side hustle mo. Kasi bakit? Malilito ka. Sabi nga, yung salitang magdalawang isip ang hirap nga, yung magduda ka ang hirap nga. Yung isa nga ang hirap pag-isipan, ay yung magdalawang isip ka pa. Tama ba? So, yes. para sa akin guys, mag-focus tayo. Kasi nandito ka na rin lang eh. Sabi ko nga po, kumbaga sa pako, ibinaon ka na rin lang, ibaon mo na yung sarili mo hanggang ulo.
Mm. Why? Bakit? Nakita mo na merong magandang nangyayari eh. Yung mga nauna, nakita natin yung mga taong yun, ang ganda na naging resulta nila eh. Ang good news po doon, susundan lang natin sila eh. Di ba? Bakit ka ba maghahanap ng iba pang kita kung kaya mo namang gumawa ng milyon dito? Yun lang din naman ang gagawin mo. Gusto mo lang din kumita ng pera, trabahuin mo ang good para magkapera ka. Dito ka gumawa ng milyon. So, para sa akin, mas maganda kung natitreasure mo talaga na itong live good ang magbibigay ng magandang buhay sa'yo, i-commit mo yung sarili mo. Sabi ko Yes. nga, kaya ka nandito ngayon, meron kang dapat malaman. The right attitude I need. Ang tawag dyan, train. Pag ginawa mo, diniretso mo yan, training. Ibig sabihin, kapag nagtitraining ka, doon mo masusukat yung sarili mo. Umaangat ba ako? Aangat ba ako? Ibig sabihin, kapag nagtitraining ka pala, mag-a-up ka. Na ang meaning noon, kapag kinumpleto mo yung salitang training up, the right attitude I need is never give up. So, para sa akin guys, ang kulang lang sa atin, ikaw mismo, sarili mo. Siguro, baka marami pang kailangang idagdag, kaya hindi mo pa nagagawa ng tama ang likod. Kaya ka nalilito, kaya maraming gumugulo sa utak mo. Isa lang ibig sabihin, baka wala ka pang nakita. O kung meron ka mang nakita, itong tanong ko sa'yo, guys, tinitigan mo ba yung nakita mo? Baka nakita mo lang siya pero wala ka napapansin. Tinitigan mo ba siya? Ano ibig sabihin kung tinitigan mo siya? Ibig sabihin, kinlaro mo sa utak mo, sa isip mo at sa puso mo na kaya ako nag-lead good. Nararamdaman ko nagaganda ang buhay ko dito. Giginhawa ang buhay ko dito. So meaning, kung ganun ang nararamdaman mo, sino ang magpapabago ng takbo ng isip mo para hindi hatawin ng lead good? Sino ang gugulo sa utak mo? Di ba wala? Para sa akin, kapag desidido ka, determinado ka, at ginagawa mo ito, walang problema kahit mabagal. Guys, basta ito ang mahalaga. Ang mahalaga guys, meron kang ginagawa at kumikilos ka para sa mga pangarap mo. Doon po ako, Coach Vilma, naniniwala. Thank you po. Thank you, Coach Ronel, for a very well said statement. Actually, ang napulot ko dun sa sinabi ni Coach Ronel is just be unshakable. Just be unstoppable. So kasi tama po yun, ano? Kasi the moment na you engage yourself into the same platform as network marketing, tabi-tabi po no sa mga pinag-uusapan po namin, ito po ay sadyang brainstorming to help each and every one of us. Ano ba tayo? Saan ba tayo? Okay? And I know that every one of you here in this house are learning so far. Pwede bang bigyan natin ng mga heart emoji kung kayo po ay nagle-learn? May mga napupulot po ba tayong mga kaalaman? Kasi sa negosyo po natin, importante po yon yung belief. Kasi pag kinapos po tayo ng paniniwala, nagkaroon po tayo ng doubt. Doon na po tayo magkakaroon ng confusion because we can never see Live Good as really a total platform na siya po ang magtatawid sa atin papunta sa success na hinahangad po natin. Kaya po tayo naghahanap pa ng other sources, okay, na same platform na which could destroy you. For me I've been into network marketing for 15 years and I thank God na hindi po ako na-expose sa mga scam. Thank you, Lord. Kasi ako po, ang isang ugali na meron po talaga ako, para po akong kabayo, na meron po ako ditong harang sa kabila. Hindi mo talaga ako makakausap ng kahit ano, especially I'm already in good hands. Pag nakita ko na this is it, paninindigan ko yan. Kahit ako nagsasuffer na, for me guys, I just want to share to you, my 15 years in 2 companies, international company, yung una 5 years, yung pangalawa is 10 years. Lagi po kaming last woman standing. Alam mo yun, yung nagsara na, parang kailangan mo na lang ding sumalis. Kasi for me, pag nasa network marketing tayo, we need the word loyalty. Loyalty. Because yung loyalty na yan, na word, it directs, it commands trustworthy. At sa negosyo natin ito, we need to establish trust. Kasi the moment na napunit yung salitang trust, ang hirap po nun kumpunihin eh. True. Nagkakaintindihan po tayo? Yes. So ngayon, since nakita na natin, eto nagbibigay po kami sa inyo parang payo, 'di ba? Kasi hindi naman po kami dito naging network marketer ng last year lang. Yes.
We've been here for decades. Okay? Dekada na po ang binilang. At kumbaga sa magulang, pabalik na kami, yung iba papunta pa lang. At kaya po kami dito nag-share ng mga aming kaalaman. Okay po, this is not scripted actually. This is impromptu questions na maririnig po natin ang mga katanungan na to ay galing po sa puso ng ating po mga coaches. At thank you sa mga sumagot. And Coach Alex, you wanna still add on? Do you still need some side hustle? Let us hear from an employee. At grabe no, ako isa po ito sa hinahangaan ko din po ng mga leader in my team kung paano niya nagagawa talaga ng may disiplina yung Live Good. At alam ko din kung gaano kalalim ang kanya pong determinasyon dito sa Live Good. Coach Alex, come in. Guys, if you believe in the company, number one, in the company, 100% believe. If you believe in the owner, if you believe in the compensation plan that will bring you financial freedom and time freedom, guys, wag ka nang mag-side hustle. Ako, guys, sa totoo lang, I am earning almost 2,000 pesos a day. Sa pagtatrabaho, because I'm already a section head. But guys, my main focus or my main 50% to 100% focus on my side hustle is Live Good. Bakit ko side hustle si Live Good? Because sa totoo lang, I am very much comfortable with my present job. My comfort zone ko yun, yung job ko. I'm earning almost 60,000 a month. And then here comes, bakit nag-Live Good pa ako? Because I believe in the marketing plan. I believe in the owner. I believe in the compensation in the product that can brings me more financial freedom and time freedom. Yes. Kaya I'm doing the Live Good as my 100% side hustle. Thank you. Yon. Yes, wow. Grabe no. So isang question pa lang po 'yon. Palakpakan natin yung ating pong mga coaches. So last no, actually bakit kailangan pa nating mag-side hustle? Mga coaches sa lahat ng mga Live Good Family affiliates na nandito sa ating Zoom no, we are already 168 at saka sa mga nanonood sa atin sa live, okay? Sa ating pong Facebook live. This is it no. As long as we know the core value why we are here in Live Good, kapag alam po natin yung pinaka-core value natin, making decisions are really very, very easy. You know how to say no and you know how to say yes. So, what are the core values na kailangan po nating makita ng mabuti dito po sa Live Good? Number one, mga coaches, is alam po natin yan that Live Good was created to help us to stay healthy and get healthy at a much affordable prices. Okay? Factory price tayo. And number two, for us to save money. We know for a fact na tayo po ay future Amazon ng network marketing. Hindi lang po tayo nakafocus sa food supplement. Sa ngayon, food supplement pa lang. Pero magkakaroon tayo ng pagkadami-daming product like skincare, household products, travels, hotels, gadgets, and many, many, many more. At since ikaw ay affiliate member ng Live Good, isipin mo yon, makakatipid tayo ng malaking pera. Nagets po? Yun yung mga core value natin. Number 3 is want to make money. Nakita na po natin, 2023, last year, in the Philippines, we already created 18 diamonds, many, many platinums, many, many golds. At itong mga to, ang gold po kumikita ng $300 to $500 a month. Okay po? Ang mga platinums, seryosong income po yan. Siguro 60,000 to 200,000. Diamonds, 300,000. Pinakamababa maybe. Or maybe 500,000 to 1 million or more. Crown Diamond, alam na po natin yan. 5 million, 4 million, 6 million a month. Ang tanong, sabi ko kanina, taasan natin yung awareness. Bakit nila naabot yun? So, ibig sabihin, if we know the core value of Live Good, why you gonna do Live Good? Kasi alam po natin yung pinaka-inner core natin to stay healthy, to save money, to make money, and number 4, to be a channel, a blessing to many people. So, with that, pag alam po natin yan na yan ang ating kabuuan as an affiliate member of Live Good, I think na hindi na tayo mahihirapan na mag-focus. Tama po ba mga coaches? So, thank you. So, sa unang tanong. Ngayon, pangalawang tanong, mga coaches, no? Why do you think
why do you think Live Good as a great company for you to focus on? Coach Dance, why do you think Live Good is the great platform you have to focus on? Yan, actually, yung tanong mo na yan, Coach, kung tutuusin, natackle na rin natin yung sagot dun sa mga nasabi ng ilan sa atin dito, no? Sa akin kasi wala akong ibang nakikita na pinaka nandito na lahat na kumpleto Just para mention na lang, trabahuhin. Coach. So, sorry Coach, no? Just mention na lang one major criterion na sa tingin mo kailangan si Live Good na lang ang i-focus. Kasi marami tayong mga coaches dito. Just you think, no? Ano yung pinaka-major factor bakit si Live Good yung ipo-focus natin? Well, as Ben Glensky's promise, Live Good is going to be a household name. Yun talaga. Mangyayari yun. Kailan kaya mag-join? Kung lahat ng kapitbahay mo, kamag-anak mo nasa Live Good na, o ikaw mismo mag-i-invite para maging part ka ng Live Good ngayon. Because we are on the verge of taking off, on the momentum na. Huwag kayong pahuli. Ngayon na dapat. Yes. Correct. Grabe. Woohoo! Ginilabutan ako, Coach Den, sa sinabi mo, a household brand. Grabe, Yes. no? Parang isipin mo, ngayon hindi pa alam, no? Yung Live Good, ano yun? Yung iba, to some people, Yes. no? Pero, what about if dumating yung time na pati yung winawalis ng mga MMDA, mga Live Good products na. Grabe, yung mga tinatapon sa dustbin, andun na yung aminos, andun yung E3, super green, Yes. super reds. Ang dami na sa trash bin yung mga ganon na tinatapon yung ating mga Live Good products. Kasi parang kagaya ng Coke, hindi naman lahat yan umiinom ng Coke dati. But time will come, think big. Ano ang mangyayari sa atin? Napakagandang reason nun, Coach Dance. Palakpakan naman natin si Coach Dance. Live Good is a household brand. Ayan po. Yes. So mga coaches, can you please mention one unique factor why you are going to focus on Live Good na talaga? Okay, sino po susunod? Ako na lang. Sige, Coach Chris. Actually ako, isa lang talaga yung tinitingnan ko dito kay Live Good kung bakit mo siya kailangan i-focus, no? Number one reason, this is a proven and tested profitable business model. Okay? So, kumbaga dun sa reasons kung bakit kailangan mo itong gawin, yun na yung nakita mo. Kumbaga, siyempre, pag magninegosyo ka, kailangan tingnan mo din, ano ba talaga yung negosyo na talagang kikita ka, no? Kaya nga, yung business natin in-align sa subscription because that is proven, no? Like Netflix, no? Kahit i-google mo, like Converge, no? Yung mga SNR, no? Yung iba pang mga subscription companies, they are earning billions and billions of dollars and pesos. Pero hindi sila nakakatulong or nag-share ng revenue sa kanilang mga subscriber. And this is Live Good, no? Yung Live Good talagang pag nakita mo, subscription business, proven and tested business model, profitable business model, na yung mga tao kaya tatangkilikin dahil mayroon tayong cashback, mayroon tayong pagbabago ng buhay na pwedeng mangyari sa atin, no? So yun lang yung masasabi ko. And yun, kumbaga marami pa tayong taon na pagdadaanan kasi bago pa lang si Live Good. Ang thinking ko nga, imagine niyo si Netflix, 26 years, they have 230 million subscribers. What more pa tayo? Nasa 1 year pa lang tayo. Yun lang, Coach. Back to you. Wow. Thank you, Coach Chris. Very well said, ano? Grabe, sa totoo lang naman talaga, no? Itong subscription industry is really very proven industry, no, na Yes. talagang it has been existing for many decades na hindi lang tayo po aware. But the Yes. uniqueness of Live Good, as we said, we are a game changer. We are a game changer because we are an affiliation business that really generates income. So isipin mo yung mga Spotify, yung mga Netflix, yung mga Costco, 'di ba, Sam's Club, puro benefits lang 'yon. Napakatalino lamang po ni Ben Glinsky, no? Na shinare sa atin yung income, hindi lang siya ang kumita. At Yes. mantakin po natin, up to 80% ibinalik po ni Live Good sa atin yung ating po mga subscription payments. Ayan po. So, is there anything on na mag-add on po mga coaches? What is that great unique factor? Bakit sinabi mo si Live Good na? Sige coach, ako na lang po. Yes. Ako na.
Ayan, para sa akin po, Coach, para masabi natin na kailangan natin i-focus po sa Live Good. Kasi unang-una, naniniwala ho ako na itong Live Good po ang magna-number one company globally. Yes. So pag sinabi yung number one company globally, guys, saan ka ba sasama? Doon ka ba sasama? Doon sa mga, di ba, sabi nga, doon sa mga pawalaan ng kumpanya, di ba? Maraming kumpanya dyan, nagsasabing napakaganda nila, pero sila po yung, sabi nga is, now you see me, now you don't, di ba? Ibig sabihin, guys, ang Live Good po nag-establish na po siya ng isang napakagandang pundasyon. Ang maganda po to, sobrang tibay ng ating kumpanya. Ano lang kailangan mong gawin? Magtiwala ka. No? So para sa akin po, darating po yung time na talagang magiging maganda ang buhay natin dito kay Live Good. Anong kailangan mo lang gawin talaga dito is trabahuin lang natin, magtiwala tayo, magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo itong gawin, nakasama ka sa pagyaman at paglaki ng kumpanyang ito, at hindi ako naniniwalang hindi gaganda ang buhay mo dito basta ito sineryoso natin. Yun lang po. Thank you. Thank you. Thank you, Coach Ronel, no? So, very well said. It's the stability, no? It's the stability of Live Good, no? The credibility, the credentials of the owners. Importante po yun na titingnan natin. Baka mamaya sumasali ka, very attractive yung offer, pero hindi mo nga kilala kung sino yung may-ari. Baka mamaya multo yun, no? Pag chinek mo yung office, may office daw pero wala naman tao. Okay? Yung pala, auxiliary office lang yon. Marami pong ganun mga coaches. Yes. May address. Pag pumunta ka sa address, wala namang tao doon. Tapos pag tinawagan mo yung number, the telephone number you dial is not yet a number. So ang ating CEO, ang ating pong entire corporate team is very, very visible. Ngayon lang po ako nakakita ng napaka-hardworking po ng mga may-ari. So I think that's one of the major factor as well that we are going to consider why Live Good is forever. Okay, so sino pa pong mag-a-add on? Is there anyone? Mentor V. Yes, Coach. Okay, Coach. Yes, Coach. Yung mga sinabi ng mga ka-co-host natin ngayon actually on point. Ang akin lang kasi doon talaga, in terms of income, wala na tayong hahanapin pa. Kung talagang gusto natin baguhin yung buhay natin. Saka nakakita na 2,950. During our time is 2,800 way back February 16 of 2023. 2,800 and you are generating 6 figures after 6 months na sineryoso mo ang business. Saka makakita ng ganyang negosyo, bakit mo siseryosohin si Live Good? Bakit si Live Good na talaga? No? So in terms of values naman, napakaganda ng mission natin to educate people to get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. So napakaganda. Siguro ang tanong na lang siguro mas maganda ngayon, bakit kailangan mo mag-member kay Live Good? No? Yeah. So bakit kailangan mo mag-member kay Live Good? Kasi nandito na mga affiliate na tayo and talaga may enjoy na natin kung ano yung mga benefits and perks of being a Live Good affiliates. Tama yung sinabi ni Coach Dens kanina. Napakalaking bagay yun na kahit nga ikaw yung kahuli-haliham 50 years from now, ikaw yung kahuli-halihan nagpa-member kay Live Good to become affiliate kahit hindi ka mag-build ng organization mo just to be an affiliate to enjoy the perks of being a member of Live Good, panalo ka pa, bibili ka ng produkto ng lahat ng Live Good na discounted ka. So kumbaga, ba't mo aantayin pa yung time na yon? Bakit hindi ka pa mag-join ngayon? So I think the right question is bakit hindi ka mag-join? Bakit kailangan mo magpa-member kay Live Good right now? Because the opportunity is there pa to generate income, to build your organization. But to enjoy the perks, grabe kahit ikaw yung kahuli-huli ang mag-member, sabi ko nga, yung discount mo of being a member of Live Good, buying products and services, enjoying the products and services of Live Good, panalong-panalo. Wala na. Yun yes, lang. thank you. Thank you, Coach Jericho, no? Grabe, no? Saan ka nakakita ng negosyo na wala pang 3,000, pwede kang mag-multimillionaire? No? Saan ka nakakita ng negosyo na magme-member ka kahit hindi mo trabahuin, kung ikaw ay bibili talaga ng produkto, super duper sulit ka kasi nakatipid ka. Bakit ko nasabi? Yung dati mga product na iniinom ko, 5,800 per box. That's one item alone. Sa Live Good, 5,000, wala pang 5,300, 6 na items, no? Para doon sa ating internet. Ha? Para doon sa ating free shipping pa.
isipin mo, kumbaga, binigay na sa atin ni Live Good. Kaya kung gusto mo talaga magpaka-healthy, isipin mo, wala pang 5,300 pesos, international pack. Sa dati kong company, isang produkto, 5,775. Yung isa, 6,300. Isipin mo, dalawang produkto, gagastos ka na ng 12,000 pesos. Samantalang kay Live Good, wala pang 5,3,6 na product lines na yon. So talagang super sulit. Very well said. So inunahan na ako ni Coach Jericho sa tanong ko. Okay po. So yung itatanong ko, itinanong na ni Coach Jericho. But anyway, sige lang. So Coach, bakit si Live Good ay masasabi mo na ito na? Ito todo ko na to. Coach Demi. Yes, Coach. First, grabe, kasi sa Live Good, this is one of the best way na mag-connect ang leaders to leaders. I mean, real leaders to leaders. And we need that connection. Bakit? Kasi we are building a great community. Okay? Dito rin natin masasala kung sino talaga yung lideran sa tunay na leader. Tama? So kung sino yung matitira, sila yung karapat-dapat. And take note guys baka nakakalimutan nyo. Tayo ang nauna. Tayo ang original. Pillar. Yes. Tayong original na membership that pays. Yes. So kayo papipiliin sa sekunda mano ka lang, pangalawa ka or dun sa una? Di ba Yes. sa una tayo? Sa original. And grabe, I mean, maghahanap ka pa ba? Wala naman ako against sa mga local company, no? Pero the reason why nagsusulputan ng mga local company with the same subscription that pays, membership that pays, ay dahil kay Live Good. Wala namang lalabas na ganyan kung walang gagayahin. So bakit nila ginaya? Kasi maganda. O ibig sabihin, maganda talaga. Diba? So dito ka na, sa original at sa una. Yes. Yes. Diba? Lilipat ka, dito nga ginaya Dilipat ka, dito nga ginaya, diba? So dito tayo, hindi lang local. We are worldwide, international. Grabe yung sakop natin dito. And darating ang time, etong mic na hawak ko, mabibili mo to kay Live Good, discounted. Yung cellphone natin, mabibili mo kay Live Good, discounted. Yung pinapanligo mo, mabibili mo kay Live Good, discounted. Mabibili mong toothbrush. Sinong tao hindi nagtutoothbrush? Sinong tao hindi naliligo? Sinong tao hindi naglilinis ng bahay? Darating ang time, ginagamit mo na ang product, kumikita ka pa. Yes. Yes. That's correct. Live Good. Lalo na sa mga nagpa-platinum. Habang naliligo, may pera. Habang natututbrush, may pera. Pero iniisip mo ba na pinagpipirahan mo yung tao? Hindi. They are enjoying the privilege na meron silang discount sa product dahil lahat ng affiliate member ni Live Good may discount sa product, na-enjoy mo ang buhay na healthy, na-enjoy mo ang buhay na malinis habang nagkaka-income ka. Kaya nga, the best, hindi pa dumadating yung pinaka-exciting part. Sabi nga lagi, di ba? Yung nakikita nyo, tip of an iceberg pa lang. Wala pa yung pinaka-ilalim. Grabe. Kung i-imagine nyo guys, patikim pa lang to. Wala pa yung, alam mo, kaya etong nakikita nyo, di ba? Grabe yung ni Live Good, yung pag-angat niya, unti-unti nating nakikita, ang daming bagong product, may bagong 8 ways to earn, 8 ways to earn here in Live Good. Guys, ano pa lang yan? Wala pa yan. Manginig kayo pag dumating yung pinakaplano talaga ni Sir Ben. Grabe yun! Yes. The big one! Grabe. Kaya, ako na-imagine ko yung sabon na ginagamit ko, what if sa Live Good to? Natututbrush ko, what if sa Live Good to? Tapos nagkaka-income ka while using the product. Di ba? Tapos, habang natututbrush ka, Live Good, Live Good, Live Good. Di ba? Nakakatawa lang. Kaya guys, kung kayo na panghihinaan ngayon, huwag niyong tingnan nyo ngayon. Tingnan nyo kung ano yung magiging future nyo in the near future talaga. Yun po, ganun po ang panghawakan natin. Kasi hindi naman sasabihin niya ng CEO natin, nakikita ka kahit wala kang invite kung hindi totoo, di ba? Pero darating ang time kasi kahit wala kang invite pero nag-use ka ng products, magkaka-income ka talaga. Yun ang future. Yan ang subscription business na tunay. Ganyan yung membership club business na tunay. Ganyan po. Promise. Kaya ngayon, ang gawin nyo, mag-invite talaga kayo. Magparami talaga kayo ng tao. Kasi mamumulot talaga kayo ng dolyar. Yes. Tama. Grabe. Palakpakan natin si Coach Demi, no? Alam niyo po ba na ako po ay natutuwa sa platform natin na to. Ito lang ang nakita ko mga coaches, no? Before I call in Coach Alex, no?
itong platform natin is really a great equalizer. Great equalizer. Isipin mo, we are leveraging the learnings ng ating mga coaches. At ako, ang dami kong napupulot sa ating pong mga coaches dito. And I know you, all of you who are listening in our Facebook Live as well as here in our Zoom, no? 168. Tayo po ay talagang natututo din sa ating pong mga coaches. So, congratulations to all of you. So, thank you Coach Demi, no? Na grabe, no? Yung future, tip of the iceberg. Yung ngayon na nakikita natin, wala pa yan. Ano pa lang yan, talagang lagi gasgas na yung salitang icing on the cake. Tip of the iceberg, totoo po yun. Wala pa tayo. The best is yet to come. Grabe, the best is yet to come. Excited ka ba sa 3 to 5 years na mangyayari sa buhay mo here in Live Good? Yan, grabe. Okay, so Coach Alex, bakit mo masasabi na si Live Good na talaga is forever? Yes. Guys, lalo na sa magkinig, you must focus this 2024 and your Live Good business. Why? This updates is today's update is in the year 2024. I have 5 big points why you should focus on your Live Good. Number 1, ngayong 2024, Live Good is the number 1 MLM the whole world according to Business for Home. Top 1 na siya ngayon ha. Way back 2023, we are number 2. Pangalawa po guys, hindi lang yung ating company, we are also according to Business for Home, top 2 tayo when it comes to our compensation plan. Napakaganda, napakadaling gawin, napakadaling sundan. Guys, pangatlo, 3 big points. LG create millionaires already this 2024 owning cars, houses, lots, and they have good financial stability. Pang-apat guys, LG's income, yung income ng Live Good for the last year, nasa $90 million ang binigay sa mga affiliate, $50 million for commission. Saan makakahanap niya na company? Pakisagot nga kung meron kayong company na ganyan. And number 5, LG's legality ngayon is already established. Napakaganda na ng establishment ng legality ni Live Good sa Pilipinas because according to professionals, especially yung CPA natin na na-interview, Live Good is performing a dropshipping form of business na online wherein he is not a physical entity pa here in the Philippines. That's why pag hinanapan kayo ng mga ganong legality, Live Good sabi nyo is not an entity pa rin. So by this wisdom ng ating mga magagaling na CPA at magagaling na professionals, no, ngayon nakikita natin na talagang yung Live Good is doing his business on the right track. Bakit? Na idepensa natin na kung bakit wala pa tayong mga ganyang mga permit na pagkadami-dami. Because if you are entity here in the Philippines, you have a structure, you have existing physically in your daily operation at makikita ka talaga on the dalawang naked eye, makikita ka talaga na ikaw ay merong isang business structure. That's why guys, if you are nagdadalawang isip ka pa ngayong 2024, this year ang pinakamagandang i-focus sa Live Good because these 5 big points ay nandito ngayong 2024. That's why go, go, go. Grabe! Palakpakan naman po natin si Coach Alex doon sa 5 big points na bakit talaga si Live Good ay tratrabahuin na natin. Grabe, ang daming mga learnings for tonight. So lahat talaga yung mga factors, the key points that we are going to check on, bakit kailangan mag-focus, ibinigay po sa atin ng ating mga coaches for tonight. So since it's almost 10 o'clock, one last round question na lang po ako, mga coaches. Coaches, can you please give an advice to all of our affiliates, members, okay, sa lahat ng mga nakikinig sa atin, Live Good family, ano yung maipapayo nyo na pwede nyong ituro, no? Sabihin, the kind of attributes. Kasi sabi nga po natin dito, all we have to do is just work on ourselves. All we have to do is just focus on working on ourselves to become better. Focus of making ourselves extraordinarily. Kasi ang Live Good is already an extraordinary platform. And for us to get the extraordinary results,
it takes an extraordinary us. Ngayon, sa inyong mga coaches ngayon na nandirito, ano yung particular attributes na kailangan, no, ng ating mga affiliates na marinig po galing sa inyo na makakatulong sa kanila para maabot nila yung tugatog ng tagumpay here in Live Good? Ano yung ifo-focus nila on working on themselves to become great successful here in Live Good? Sige, coach, ako na lang. Yes, Coach Chris? I think the attributes na kailangan nilang para maging successful dito kay Livegood, dumaan sila sa proseso. Alamin nila kung ano yung mga trainings natin, umattend sila lagi ng Zoom. Kasi ang negosyo ni Livegood, aminin ko, no, mahirap sa umpisa kung hindi mo pag-aaralan. Okay? Parang ano lang yan parang pagdodoktor. Hindi ka naman pwedeng maging doktor nang hindi ka nag-aaral. Okay? Given na yan, lagi natin yung naririnig. So, importante talaga is yung learnings, trainings, and yun nga yung ating GPS, plug in and then stay in, no? And then ano pa ba? Kumbaga dapat obserbahan din natin yung mga nakikita natin or yung mga dapat nating i-consider dito kay Livegood. Bakit natin kailangan siyang gawin? Ako kasi Coach B, ang tinitingnan ko talaga dito, yung iba nagdi-discuss tatlo lang, okay? Yung ako apat ang tinitingnan ko kay Livegood. Company, products, compensation plan, and system, no? Dapat Yes. alam mo, hindi lang basta company, products or whatsoever. Kailangan powerful din yung system. Kasi bakit? Maraming multi-level marketing company or direct selling company na akong nakita na namayagpag, no? Pero nag-collapse. Bakit? Hindi proven and tested yung system. So kailangan i-consider mo yung apat na yon. And ako naman, ang may papayo ko doon sa mga sumasali sa mga platforms, no, banggitin ko na rin, no, kasi galing ako sa mga company na yan for the last 4 years, no. Yun nga yung sinasabi ko, nagkaroon ako ng depression for 2 years dahil lang sa mga nawala sa aking pera because of sa mga scam na yan, no. Marami yung paraan, no, marami yung actually yung mga scam companies yan, sindikato yan. Naku, marami po na gumagawa ng iba't ibang way kasi nga ang sabi ko nga, ang tao kasi, ang mga scam companies, nagka-capitalize yan doon sa ating weakness. Ano ba yung weakness ng tao? Yung kikita ng walang ginagawa. No? Yes. Yung tatambay, ganito, yung manunood or yung kikita ng 1%, 2%, 3% per day nang wala kang gagawin. Alam nyo yun ang weakness na doon nagka-capitalize ang mga scam companies. Kasi tayo bilang tao, natural po sa atin na kumita ng pera na wala tayong gagawin. Gusto natin yun eh. Sino pa namang tao yung kikita ng pera nang walang gagawin? Because of their analogy na maglagay ka nga ng pera sa bangko, ito lang yung interest, di ba? Ganito po yan. Ako lagi kong ina-explain, ang scam companies, lagi mong imaginein yung pyramid. Ako actually may pyramid ako ditong nakahanda. Ayun, pyramid. Okay. So yung pyramid, okay, imaginein mo ang pyramid. Pag nasa tip pa yan, okay, yun yung mga members. Ito yung mga members na yan, magpi-payout pa yan. Kasi kung konti pa lang ang members eh. Pag nasa gitna na yan, diyan ang magkakaroon ng problema ang kumpanya. Diyan ay magkakaroon ng reason na kunyari nag-ano sila, tawag dito, may maintenance or whatsoever problem and what ano mang dahilan, no? Pag yan po ay nandun na sa pinaka-bottom, imagine niyo if the members are 1 million, 2 million members. Kasi naranasan ko yun doon sa isang company namin na nagsara, no? Ano po ang isusustain ng company kung walang production? Panay interest ang ibinibigay ng kumpanya, eventually it will collapse. Kaya nga sabi ko din, yung mga platform na ganyan, based on my experience, that is proven and tested na scam. No? Unlike Livegood, this is proven and tested profitable business. Kumbaga, ang attributes lang po na natingnan nyo po dito kay Livegood ay i-consider nyo yung apat na factor. And doon pa lang, no, hindi po kayo titingin sa iba. Although pwede kayong tumingin sa iba, pero sabi ko nga, yung mga pinag-usapan naman natin, wag na lang po doon sa ibang multi-level marketing company na magbi-build ka rin ng tao because it's a conflict of interest. Okay? So yun lang po ang masasabi ko, basta maging vigilant, no? Maging mapanuri din sa ating emosyon, no? Kasi kung ang emosyon mo dito kay Livegood is madali kang ma-discourage. Ako po, aminin ko sa sarili ko, may mga times din po talaga na ako ay nadi-discourage na gawin si Livegood. Nagkakaroon din po ako minsan na parang feeling ko hindi ko siya magagawa. Pero ano yung pinangahawakan ko? Bakit ko pinagpapatuloy? Kasi nakikita ko yung vision ng company. Nakikita ko yung pwedeng mangyari sa atin, no? Kaya lang syempre,
yung ating mga members, hindi naman pareho ng vision natin eh. Hindi pareho ng pag-iisip natin. Kaya hindi po rin natin sila masisisi. Kaya lang, pagdating ng araw, marirealize din nila na tama yung ginagawa natin, tama yung pinapayo natin sa kanila. Yun lang po. Kumbaga, be vigilant with your emotion. Control your emotion, master your emotion, be immune to discouragement, self and outside discouragement. Yan lang, Coach. Back Wow, to you. wow. So, thank you, Coach Chris, no? So, grabe. Totoo yung sabi ni Coach Chris na through GPS, through getting in, plugging in, staying in, no? Nag-GPS po tayo. Yung learnings natin na-expand. Yung learnings natin nagwa-widen. At yung belief level natin is namomold. Kasi without proper learnings, 'di ba ito, thoughts, it becomes feelings. Yung feelings, doon po nakaakibat yung belief natin eh, yung ating mindset. Kaya kung tayo ay naka-GPS, yung learnings natin na naiintindihan natin yung 4 factors na yon, the company, the product, the pay plan, and the system, kumbaga nagiging aware tayo na, nagiging vigilant tayo na, oops, but kasi yung belief level natin lumalawak eh, through learnings. Saan natin makukuha yung learnings na yun? It's through the GPS. Yes. Mga GPS na yan, yung platform na meron tayo. Isipin mo kung nandito ka sa podcast na to, ang dami nating tinalakay. Isipin mo na lang kung nakapasok tayo sa academy ng LGSEI. Lahat po nandoon yun nakapost. What will happen to us? So meaning to say, ibinibigay na po sa atin yung platform. Gagalingan na lang po natin. Thank you so much, Coach Chris, no? So, meron po ditong nagsabi, must have positive attributes, active, loyal, devoted, honest, collaborative, energetic, ethical, open-minded, competitive, courageous, risk-taking. Thank you, Coach Catherine Acevedo. Okay, so yan po, no? Nag-a-add on din po yung ating po mga affiliates, leaders dito po sa ating pong Zoom. So next one, what are the great attributes you think, no, could help our affiliates to become extraordinary for them to get the extraordinary results? Coaches, is there anyone? Raise your hand po. Who want to answer first? Last question na po ito. Yan, Sige, ako Coach. na, Coach. Ayan. Sige, go. Sige, Coach Ronel. Okay, ito madali lang naman po ito, no. Guys, bago po ako magsimula, gusto kong pasalamat kay Coach Chris. Ang dami ko sa kanya natutunan. Salamat, Coach, sa wisdom mo, no. Talagang nangyari din sa akin yan. But anyway, guys, no, ang ipapayo ko po doon sa mga leaders na umattend po ngayong gabi. May sinabi ni Coach Chris na lagi po tayong umattend ng Zoom, lagi tayong naka-tune in, di ba? Kung ikaw na umattend ka ngayon, sana na-record mo to. And then balikan mo lang ng balik. Sabi ko nga po yung salitang balik ay may meaning sa akin yan. Balang araw lalaki income ko. So para sa akin, guys, lang, tandaan niyo po ito, 3 T na dapat mong tandaan para maging successful ka kay Live Good. Ang unang-unang T is gawin mo siya ng tama. Paano magagawang tama ang Live Good? Kailangan aralin mo. Kailangan matutunan mo lahat ng dapat mong matutunan kay Live Good. Pangalawa, gawin mo ito ng todo. Itodo mo. Kumbaga sa eroplano, hindi ka lilipad hangga't hindi ka naka-full throttle eh. 'Di ba? Bago ka makapag-take off, kailangang sagad ka. Ibig sabihin, todong-todo ka. And then yung pangatlong T is yung tinatawag na tuloy-tuloy. Pag inumpisahan mo, tapusin mo. Hindi na baling mabagal ka, ang mahalaga umuusad ka, okay lang yun. 'Di ba? Ang mahalaga umuusad ka. Tandaan natin, guys, ang 3 T na napaka-importante para maging successful ka dito. Tandaan mo, darating at darating ang success. Hindi ako naniniwalang hindi darating ang success. Darating at darating ang success. At pag dumating yan, at pag oras mo na, sa ayaw mo sa gusto, pag oras mo na, oras mo na. Di ba? Pag oras mo na yan, oras mo na yun eh. Kumbaga hindi mo na kayang pigilan yan. Basta guys, ano pinakamahalaga? Kailangan merong ginagawa ka, kumikilos ka. Kasi pag hindi ka kumilos, may kabaligtaran yun. Yung 3 T. Maiinip ka. Pag hindi mo ginawa yung 3 T, darating yung saltang pagkainip. Na which is pwede mo rin palang bigyan ng magandang meaning yung saltang inip para hindi ka mainip is I need is patience. Kailangan, di ba? Kailangan ko magtiis. Kasi pag nawala yung inip, mawawala din po yung inis.
para hindi ka mainis. Ang ibig sabihin nun is I need is skills. Kaya lang pala hindi ako umuusad dito, kulang na ako sa skills. Marami akong dapat malaman, marami akong dapat matutunan. Kaya ngayon pa lang, kailangan mo magplano. Gumawa ka ng plan. Paano lalago aking negosyo? Yun ang meaning ng plan. So gumawa ka ng plano na ngayon, nandito ako ngayon, marami ako natutunan, magplano ako, paano lalago aking negosyo? Okay, susulat ko, anong dapat kong gawin? Anong dapat kong ipe-prepare para makapagsimula ulit ako sa negosyo ko? Tandaan mo guys, kailangan mong baliwin yung sarili mo. Baliwin mo yung sarili mo na dito kay Live Good may magandang naghihintay sa iyo dito. May magandang buhay na naghihintay sa iyo dito. Kung ako ang tatanungin mo, guys, ang success na andito na. Sabi ko nga kay Live Good, buo na ang pangarap mo, ikaw na lang ang kulang. Di ba? Buo na yung pangarap mo, ikaw na lang ang kulang. Tatrabahuin mo na lang. Di ba? Sabi ko nga guys, tandaan mo pag oras mo na, oras mo na. Darating sa iyo, darating sa iyo. Parang utot lang yan guys. Parang utot lang. Sabi ko nga, bakit? Pag yan lalabas, lalabas yan. Kahit anong pigil mo, pag oras na niya, sasabog yan, sasabog yan. Ganun din ang sa buhay natin guys, pag para sa'yo na yan. Tandaan mo, Yes. huwag ka lang bumigay. Minsan may mga pagkakataon na kung kailan ka gusto nang bumigay, doon na pala siya ibibigay. True. Yes. Sana doon sa mga kasama namin, sa mga partner ko na nandito, sa mga leaders ko, guys, tandaan niyo po, ang Live Good, napakaganda na yung kumpanyang meron tayo. Panghawakan natin to, yakapin natin to, at paniwalaan natin to, pati sarili mo, paniwalaan mo na kaya mong maging successful dito. Congratulations po sa ating lahat. Wow, grabe. Grabe, matutulog talaga ako nitong nakangiti, Coach Ronel. Ang dami kong mga acronym na kailangan ko pong talagang balikan. Okay? Kasi talagang with all the meaning para hindi ka mainis at mainip. Di ba po? So jot down all those learnings galing po sa ating pong mga Plan. coaches. Grabe, no? So, Grabe yung motor. yes. So just summarize, Live Good Family, ako kahit ako man po no, hindi ko lahat ma-memorize yung mga sinabi po ni Coach Ronel no. Pero tama po yung sabi niya yung itodo. Yung talagang 100% throttle mo na. Kasi yung speed, yung batas ng speed no, wala pong tatalo noon. Kasi pag tinodo mo, isipin mo yung todo mo, yung excitement mo, lahat magpo-produce ng result. Pag may result yan, maniwala ka, walang area for us to become disappointed. Hindi po tayo maninega. Isipin mo, nagtotodo-todo ka nga eh. Ang dami mong ang enrollments eh. Ang dami mong ang sign up. Ang dami mong commission. 'Di ba? Yung problema mo nasusolve. 80% of your problem is being solved because you are on speed. Nag-throttle ka. Umaarangkada ka talaga. Kaya wala talagang area para tayo ay maglungkot-lukutan ever. Okay? So, yun po no, ang dami pong mga learnings doon kay Coach Ronel ng mga sinabi. Balikan niyo po yung ating pong live, naka-live po tayo at ito po ay ni-record ni Coach Jericho and surely ipopost po namin ito sa Facebook. At nakakatuwa po yung ganito no. Sana ganito na lang yung ating mga podcast no. So, thank you mga coaches. Ang gagaling niyo. I'm so proud of to each and every one of you. At alam ko po, marami pa po tayong mga leaders na talagang aanyayahan po natin sila at marami po tayong mga tatalakayin dahil para makapagbigay pa sa atin ng marami pong mga learnings at wala tayong gagawin ngayong 2024 kundi itodo-todo na lang natin to. And let us learn from each other, let us leverage. So thank you Coach Ronel. So Coach Dens, tatawagin kita at nagsabay kayo kanina mag-raise hand di Coach Ronel. Coach Dens, may masasabi ka pa ba dyan? Ang gagaling ng mga leaders, Coach ha? Parang naubos na, parang nasabi ng lahat. Pero bilang nanay, nakaka-proud. Mga diamond ko na to. It's just a matter of time, no? Nakikita ko talaga, actually. Kaya pinagtsagaan ko yung dalawang yan. Tagal ko mga niligawan yan. Alam ng mga yan ang kwento namin. Magiging part yan ng successful story namin. Yes. Ang ganda eh. Yan talaga si Coach Ronel, ano niya yan eh. Pag nagsalita talaga yan eh. Kaya nga, darling yan ng mga senior citizen eh. Ang dali niya makaisip ng acronym. Bigla na lang yan. Hindi naman niya yan, walang script yan. Basta pag naisip niya lang, ganun siya eh. Kumbaga talagang widow lang, yung parang
I believe it's really a gift, no? Yung may mga Yes. ganyan tayo na batuhan lang. Magugulat ka na lang nasabi mo yung mga ganon. And I think we're just so blessed na may ganon tayo. And then dito sa atin kasi yung business natin talaga, this is a people's business, you know. Para ka maging successful dito, ang hirap aralin ang ugali ng bawat isa sa team Yes. natin. Okay? Kung meron kang passion, gawin ito, magiging madali ito sa'yo. Comfort zone mo to. Yung paanong magbasa ng tao. Kasi I also believe that discernment is also a gift. Yan. So tayo na nasa ganitong industry, dapat magipagpasalamat natin na meron tayong ganon. Kasi yung skill set, mapag-aaralan lang yan eh. 'Di ba? And ang importante pa is of course the right attitude. Hindi ka magiging successful sa ganito kung wala kang right attitude. Kasi sa attitude diyan papasok ang ethics eh. Diyan papasok yung lahat, yung trust, yung pagiging trustworthy mo. Nandiyan lahat yung pagiging responsible mo as a leader, 'di ba? Nandiyan siya lahat kumpleto sa attitude talaga. Kaya we really believe that attitude is altitude, and attitude is of gratitude nandiyan din. So laging nandun yan. Hindi yan pwedeng mawala. Partner yan eh, yung attitude, gratitude, altitude, gratitude, nandyan yan. So, eto lang, yung hindi tayo magkakamali, hindi tayo magiging failure kung ito lang munang gagawin natin. Learn. Paulit-ulit. Learn, and then earn. Kasi nandun lang yun eh. Hindi tayo kikita kung hindi natin naaralin by heart and by soul. Kasi, gaya ng ginawa ko nga before, wala akong upline talaga na nagturo sa akin paano gawin to. Anong ginawa ko? Nag-plug in lang talaga ako. Gabi-gabi, mula alas 7 hanggang alas 11. Kasi ganun kahaba dati. Wala pa naman tayo mga ganito before. Pero yun lang ang ginawa ko. Bukod pa dun sa mga English presentations nila Ben Glensky, nung ibang mga leaders sa ibang bansa. Kaya wala talagang tulog. Nung inaaral ko to, 3 buwan walang tulog. Kasi iba yung oras eh ng mga leaders natin na talagang nag-plug in ako. Kasi syempre magko-compare ka, iba-ibang speaker, iba-iba yung kung paano nilang ginagawa yung pag-present. Pero nandun naman lahat eh. Nandun naman lahat yung kailangan natin. Pero may mga napipick up ka na iba na pwede mo magamit din habang nag-aaral ka. So ganun lang talaga. You really have to learn the business by heart and by soul, and then pakasalan mo. Yun lang talaga yun. Wala ka ng iba. Para kang horse. Focus ka lang talaga. Hawakan mo kung ano yung goal mo, ano ba yung babalik ulit tayo dun sa deepest why natin, bakit natin ito ginagawa. So yun lang yun. Grabe. So thank you Coach Dens, no? Attitude is your altitude, and never forget the attitude of gratitude. Dahil kung asan ka man ngayon, is dahil yan sa mga taong naging instrument ng Lord na dalhin ka kung nasaan ka ngayon. And very important din yung sinabi po ni Coach Dens. At someday, we will conduct a training about the people skills, understanding the gems, no? We will be tackling the different colors, the different personalities. Kasi kung meron po tayo ditong kailangan i-master, okay, iba po yung power of discernment. Nag-usap lang po kami ni Coach Dens noon. Ako, meron po yata akong gift of discernment. At marami na pong mga pagkakataon na yung discernment ko hindi po talaga nagkakamali. Okay po, but anyway, so isa po din po na i-enhance natin is yung knowing the people. Okay? Kasi iba-iba po tayo niyan mga coaches. If you could read the book of The Colors of Network Marketers, kasi may mga yellow color, may mga blue, may green, may red. So asan po tayo doon? Yung melancholic, the phlegmatic, the choleric, as well as the sanguine. So kung alam po natin i-attack yung mga different personalities, alam nyo, hindi po tayo mahihirapan i-overcome yung ating pong business na which is engaging in different types of personalities. So another segment naman po yon. But sa ngayon po, so I know that you are learning so far from our different coaches. So Coach, who is the next na magsasabi na, yes, Coach Jericho. Ayan, Coach Jericho, come in. Kasi alam ni Coach Dens kung ano yung sitwasyon ko ngayon dito, no? Actually, I'm running out of battery na akala ko nga hindi pa tapos si Coach Dens, mapuputol na ako, no? So, ito lang ang ipapabaon ko bago pa po ako mawala dito sa Zoom ngayong gabi. Ito lang ipapabaon ko po sa lahat ng mga nandito sa loob ng Zoom. No? Everything talaga will start within us, sa sarili natin.
sa sarili nyo, no? Hindi kay apply, hindi sa company, no? Lahat maganda na. So ang kailangan na lang natin ayusin is sarili po natin. So ang ipapabaon ko po sa inyo, for you to become successful and live good, you should be hardworking. You should be hardworking. That's the number one requirements. Alam nyo na po yan. Kasi hindi po to overnight success ka dito, no? You need to work for it. Sinabi niya kanina ni Coach Demi sa simula pa lang, na lahat ng mga successful, karamihan sa mga nauna naging successful sa Live Good are coming from different multi-level marketing na kung saan backgrounds, experience, knowledge, and everything, mayroon na po sila. Ngayon, kung ikaw po ay nagsisimula pa lang, unang networking mo po sa Live Good, do not expect that you will get your result agad-agad. You need to work for yourself muna. You need to be hardworking. You need to work for it, no? Then, you should be motivated. Hindi mo na kailangan pukpukin. Hindi ka na kailangan paalalahanan ni upline na pumasok sa Zoom. Hindi ka na kailangan i-remind to GPS, no? Self-motivated ka if you really want to become successful. Then, kailangan po is good and multitasking ka rin, no? You need to do your own research. You need to learn. You need to master everything. Kailangan sumasabay ka na ang business natin ay hindi to old school networking. We are in the digital era. Kailangan alam mo kung paano sumabay. Kailangan alam mo kung paano mag-edit ng mga videos. Kailangan alam mo kung paano mag-art ng mga posting. Lahat. Kailangan sasabayan mo po yan. And another one is kailangan po problem-solving master ka din. No, hindi yung konting keyboard upline. Si upline po may sarili din po yan na ina-attend na personal problem, personal na buhay, nagpe-present po yan. Hindi yung ilan kayong libo na nagte-text, nagme-message kay upline. Kung hindi po tayo talaga kailangan tumayo sa sarili nating paa, no? Nagpe-present si upline, may tumatawag na isang leader, may nagte-text na isang leader. Nasaan ang focus ni upline? Closing na si upline, biglang may tatawag. So, na-defocus na si upline. How we gonna close our deal with other people? Pare-pareho po tayo may mga responsibility, no? That's why kailangan po matuto na tayong tumayo sa sarili natin. And we should be punctual, no? Lalo na yung mga nag-offline, no? Lalo na yung mga nag-Zoom. We should get into Zoom on time. Huwag na nating antayin na kailangan pang padalahan. Ilang beses na nagpadala si Mentor B, kami mga leaders, halos mapupuno na yung mga GC natin kaka-follow up. We don't need to follow up you guys. You need to get into the Zoom. Kung sinabing 8 p.m., 7:45, nandiyan na po tayo sa loob ng Zoom. Para pag 8 p.m., pak, tapos tayo on time. Hindi tayo umaabot ng mahaba. Those are the basic that we need to remind. I think talagang ang kailangan natin i-work ang sarili natin. For us to become successful, please, we should be hardworking. We should be motivated. We should be multitasking. Master natin yan. Then, yung problem solving, kailangan natin, alam natin yan kung paano na i-handle lahat ng mga sitwasyon. You should be a leader. And at the same time, yung pagiging punctual po natin. Hindi na natin kailangan i-remind. No, mapa-offline, mapa-offline, mapa-online po. We should practice that. Again and again, sa sarili po natin magsisimula ang lahat. If you really want to become successful in this kind of business or in Live Good specifically, ayusin niyo po yung sarili niyo. Kasi tama po yung sinasabi kanina ni Coach Ronel, na kung ikaw po ay i-bless na, you should know na dapat po, karapat-dapat ka na ma-bless. Thank you. Good night, everyone. Baka maputol. Mag-good night ako kasi baka biglang maputol ako. Thank you so much. Thank you so much. Back to you, Mentor. Thank you, Thanks, Coach Jericho. Very well said, no? Ang dami po niya mga sinabi po sa atin, pero i-summarize ko into one word. Ibig sabihin ni Coach Jericho, you have to be very responsible. Yeah. Okay? So, because success is a responsibility. Discipline is a responsibility. Okay? Take charge of your responsibility of becoming a great person. Okay? So, thank you, Coach. So, next, who else? Coach, what about you, Coach Alex? Okay. Ako na bang huli? Na mayroon pa isa. Coach Ganito Debbie. lang yung akin, no, napakaliit lang sasabihin ko. Ano ba yung mga attributes na dapat gawin ng isang affiliate para tuloy-tuloy siya maging successful kay Live Good? Ano ba? Share ko na lang yung aking mga tinatawag na nagpapatibay sa akin dito sa Live Good para lalo ko siyang ipagpatuloy.
ang una ko lang talagang inisip ay yung mga past networking company na ginawa ko. Guys, kung kayo'y nahihirapan sa subscription na 550 to 600, walain nyo yan sa isip nyo. Because yung mga past networking na nadaanan ko, I will tell you honestly, quadruple o triple yung tinatawag na auto ship. Guys, saan ka makakita ng auto ship na 8,000 pesos a month? Guys, grabe ha. 8,000 pesos a month yung kanilang auto ship. But to tell you honestly guys, this company lasts for almost 8 to 10 years. And they produce diamonds. Napakarami. Kumikita din ng millions every month. And that is Usana. Guys, paano nila ginagawa yung motivation sa 8,000 na auto ship? Kayo nga lang 600 nagrereklamo. Guys, sa totoo lang guys, they are producing quality leaders. They are producing millionaires out of 8,000 auto ship and entry fee of 15,000. Diyos ko guys, kung ano-ano pang mga attributes yung kailangan nyo dyan, i-compare nyo lang yung 600 sa 8,000. Guys, si Live Good na talaga yung pinakamadaling gawin, pinakamaliit membership, pinakamaliit yung subscription, kikita ka ng milyon. Guys, yung mga taga-Usana nakalast nga ng 8 to 10 years out of 8,000 auto ship. Kayo nga lang 600, sabi nga ni Coach Vic, Corneto lang. Ano ba guys, nasaan yung focus nyo? Nasaan yung good attributes nyo diyan sa 600 pesos na yan? Compare nyo sa 8,000. Guys, they produce diamonds in 5 to 10 years pa. Tayo guys, nakaproduce tayo ng diamonds in just 4 to 6 months. Isipin mo, 8,000 versus 600. Wala nang attributes. Yung akin, tingnan mo lang yung amount sa panahon ngayon. Yung 8,000 patuloy pa rin siya. Ngayon, ikaw 600 lang, hihinto ka na. That's all. Salamat po. Thank you, thank you. Reality speaks. Palakpakan po natin si Coach Alex Parcon. Totoo po yun. Dahil totoo po ang nakita ko, isa yan sa mga nakita ko talaga sa Live Good. Kaya tinawag ko po na ang Live Good ay sisiw, mani, popcorn. Okay po. Parang 20-20 pesos lang sa isang araw. Nag-e-extra rice ka lang para ka lang nagkokorneto. At yun po ang isipin natin na sa maliit na halaga na yan, si Live Good po ay nag-create ng millionaires. Itatak niyo po sa isip yun. Put it in your mindset. Kasi pag naisip nyo po yun, grabe, this is highly affordable. Kahit kanino, pwede mo talagang i-offer. So, thank you, Coach Alex. So, last but not the least, Coach Demi Cebuan. Yes. Coach, parang nagko-corneto, mas mahal na ngayon yung corneto, 25 na. 25 na ba? 25 na. Akala ko 27. Sa araw, 28. 28 na ba? Nako. Bumili ako 7-Eleven, 28. Makalumang tao nga talaga ako. By the way, anong attributes? Yes. Ngayon ko naisip, nag-work ako dati, ang pamasahe ko, balikan, 125. Everyday akong pumapasok, 125 pamasahe ko, nag-earn ako, nagsasahod ako ng 400 to 500 pesos a day. Mas mahal pa pala ang pamasahe ko. 125 pesos, tapos di naman ako yayaman, di ba? Sana, alam mo na, di ba? So, sa akin, grabe, punong-puno tayo ng motivation. Talagang, kung yung etong motivation lang talaga, no? Ang kailangan para yumaman tayo, mayaman na tayo, matagal na eh. Bakit? Everyday may Zoom, motivation. Sa ganitong podcast, motivation. Di ba? Kung motivation lang ang need natin, yumaman na tayo. Pero ang totoo, reality guys, hindi sapat ang motivation lang. True. At hindi sapat yung self-motivated ka lang. Kasi kunyari, after neto, power na power ka. Mamaya, titingin ka sa ceiling pagkahiga mo. Yung power mo, tulog na muna ako. Pagod ako eh. Hindi mo na ako kaiba, buwas na. Di ba? Alam nyo guys, lahat tayo kaya mag-self-motivate. Alam nyo yan. Yes. Isipin mo lang yung pangarap mo, motivated ka na agad. Isipin mo lang yung mga bayarin mo, motivated ka na agad. Ang nakakalimutan natin, yung mindsetting
at saka yung tinatawag nating action. Yeah. Kahit ano kadaming motivation ang marinig mo sa araw-araw, kahit gaano kagaling yung speaker, pero kung hindi ka nagtitake action, walang mangyayari. Ang ating negosyo, balibalik na rin man natin ang sistema, doon pa rin tayo babagsak sa invitation. Kung wala kang invite sa Zoom, wala kang invite, wala kang sinetenda ng mga YouTube presentation, wala rin mag-join. Kahit True. gaano ka motivated. Ngayon tanungin kita, gaano kadami ang ini-invite mo everyday sa Zoom presentation? Baka mamaya isa lang yung ini-invite mo tapos isang linggo mo na nililigawan. Abay malabo. Okay? Kaya ang motivation, andyan lang yan. Napapanood yan sa wall ng LGFEI, sa wall ni Coach D. Kahit kapag naliligaw ka ng landas, punta ka lang doon. Pero kung panood ka ng panood, kung hindi mo naman tinatrabaho, wala ding mangyayari. Tinatamad ka, take action, invite. Ayaw ng mga family mo, ng mga key system mo, invite. Yan ang key. Kahit gaano kagaling yung mga coaches mo, yung upline mo, kung ikaw mismo hindi mo ginagalingan, wala ding mangyayari. Performance pa rin po. Size or performance? Siyempre performance pa din. Performance pa din, di ba? So, alam nyo yun, grabe, wala ding mangyayari kung hindi ka determinado. Kailangan mong maging determinado. No, numbers don't lie. Alam nyo ba guys, kinumpute ko to correct me if I'm wrong na lang, no? Yung natutunan nating power of 5. Grabe pala yung power of 5. In span of, sabihin natin, 4 weeks, 5th week, kaya mo palang kumita ng $3,000, tapos diamond ka na. Grabe, no? Nakakalula pala. Alam nyo ba yon, palima-lima lang? 5 invite mo, 5 yung invite mo. 2 weeks pa lang, pwede ka na maging silver. 3 weeks mo, gold ka. 4 weeks mo, platinum ka. 5th week mo, diamond ka. Diba? Kasi numbers don't lie Lahat yan hindi naghihinungaling. Kahit gumamit ka pa ng napakagandang calculator, balik-balik tarin mo man ang mundo, lalabas talaga yan. Okay? So lahat to yun, hindi na ako magmamotivate kasi grabe na Ang dami ko nang narinig Gusto ko lang ipaalala sa inyo na hindi enough ang motivation. We need to take action. We need to take responsibilities dahil ikaw ay negosyante. Kung gusto mong mamuhunan sa ads, mamuhunan ka. Kasi that's normal. Diba? Kaya ka nanonood ng Zoom kasi may internet connection ka. Kasi nagpa-load ka, mamuhunan ka. Diba? O sa tingin mo, nag-waste ka ng time. Diba? Kaya ka na sa Zoom ngayon kasi nga, namumuhunan ka ng oras mo. Lahat po ng bagay, lahat ng ginagawa mo sa pagne-network at pagli-live good, namumuhunan ka. Kaya huwag niyong iisipin na gastos lang ito. Lahat ng bagay, lalo na yung mga nag-offline, namumuhunan ng pamasahe, panlibre, pampakain, lahat po yan. Kung gaano kalaki yung kaya mong isacrifice, kung gaano kalaki yung kaya mong pamuhunan, ganon din po kalaki ang pwedeng ibalik sa'yo. Kung ikaw natatakot ka na mamuhunan sa sarili mo, wala pong mangyayari. Maraming fears. Nako, ang daming fears na totoo lang. Fears of failure. Takot ka na may masabi yung kapitbahay mo na kapag hindi ka naging successful. Di ba? Nakikinig ka kasi sa ibang tao. Pero matakot ka pag balang araw, successful na kami, tapos ikaw hindi pa rin. Kasi hindi ka nag-take action. Yun lang, action. Okay. So much. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat, coaches, and sa lahat sa aking Team Limitless. Thank you, Coach Demi. Okay, so talaga, what separates your goal and to where you are right now is really action. Because mindset, no action, no result. Okay po? So kung ang ating pong lahat, kahit gaano tayo ka-motivated, pag wala po talaga tayong ginawang action, is wala po tayo maabot. Kahit gaano kaganda ang ating pong podcast, kahit gaano kadami ang mga learnings na ibaba namin ngayon, if you are not going to focus on your action part
everything will be useless. So to end, since it's already past 10, ang sasabihin ko na lang po sa lahat, no, to end this Zoom, unang-una, nagpapasalamat ako sa mga coaches na nandito. I'm so proud of you, to each and every one of you. From the bottom of my heart, I wanna say thank you. Thank you hanggang sa uulitin po na mga podcast po natin. At sa lahat ng mga nag-attend, tayo po ay nasa 150 plus pa. Kanina umabot po tayo ng almost 170. So congratulations to all of you, at sa lahat ng mga nanood sa atin sa live. Ang dami-dami po nanood sa live, no? At dami din po mga nag-share. Okay, so congratulations to all of you. Thank God kung kami po ay may 60 share, meron po 130 na reactions. Okay po. So now, what I could say is you really want to become successful. This is my word for all of you. Declare no excuses. Yeah. Regardless of the situations that we have right now, declare no excuses. Because all people who really become successful, 80% of them are those people who always declare no excuses. Alam niyo po, kung magkakaroon po tayo ng ugali na declaring no excuses, you will really become very successful. Kasi yung mga excuses na yan, ano yan eh, well-planned lies yan. Minsan yun yung mga sinasabi pong mga palusot. Yun po yung mga kasabihan na mga justification sa mga kahinaan at kamalian natin. So if we really want to become successful and live good, declare no excuses. Nagawa nila, kaya mo rin. Okay po? So what else, no? Let us focus on numbers. Kagaya ng sinabi po ni Coach Demi, the power of 5 will help you to become diamond in just a short span of time. So kung tayo po ay magfo-focus ng numbers, numbers won't lie. So numbers will give you result. So mag-focus po tayo sa number kasi numbers are very, very specific. Numbers are very measurable. Nasusukat po ang numbers. Ngayon, patapos na ang buwan. Ilang pay-ins ka? Ilang sign-up meron sa organization? Try to evaluate. I want you to be guilty. Gusto ko maramdaman po natin yung guilt. Try to evaluate yourself. How many pay-ins did you have for this month? Kasi ako ganun ko kinakastigo ang sarili ko. Talagang ginagawa ko yung sarili kong guilty. What did you do? Bakit hindi ka nag-produce, Vilma? Because there are 30 days in 1 month. At kung wala tayong kahit isa na nag-sign in, most likely, saan tayo nagkulang? So sana po marami kayong natutunan at maraming salamat. At paalala lang po, it's less than 9 days, no? Leap year tayo ngayon. Malapit na po matapos ang buwan ng February. Lahat po tayo, kahit mag-focus lang tayo ng one last enrollment until month end. Kung tayo po ay 12,000, 15,000, 20,000, kung ilan man ang numbers sa grupo natin, kahit isa lang hanggang katapusan, we will double the numbers. Okay po? So with that, maraming salamat. See you all at the top. Let us focus, because the law of focus says that anything you focus on is what you really get good at. If you focus on the right thing, we will get the right result. Thank you so much all coaches, and God bless po sa ating pong lahat. At Thank you po sa lahat na nag-attend. Yes, sa lahat ng mga nag-attend, maraming salamat. I'm so proud to all of you. God bless. Bye-bye. Bye po.